So, first, punta muna tayo sa Google Chrome at i-search natin yung dripping effect. And, mamili lang kayo ng gusto nyong dripping effect. Ayan. And then, long press, download image, and then download. And after that, punta kayo sa PicsArt. And click nyo yung plus sign. And all photos. So, mamili kayo ng gusto nyong i-edit na photo. Ayan. So, yan yung napili ko. And then, click yung cut out. So, person yung pinili ko para tuloy-tuloy na. And then, save. And after that, click yung effects. And then, undid. And then, double click. Then, adjust nyo yung fade. So, pwede nyo rin i-click yung tatlong circle sa gilid para mag-erase po kayo kung ano yung gusto nyong i-erase sa face nyo. And then, click apply. And then, punta kayo sa Badlands. And then, fade. Adjust nyo yung fade. And then, apply. And save. So, ayan na. Na-save na ang ating in-edit. So, i-discard ko lang muna, guys. So, PicsArt pa rin tayo. So, punta tayo sa color backgrounds. I choose white. And then, add photo. Yung in-edit natin kanina. Ayan. So, i-zoom in lang natin. And, add photo ulit. Yung dinownload natin kanina na drip effect. So, yan yung ilagay natin sa baba. Ayan. Biglang nawala. So, ayan. Yung dripping effect na black. So, i-adjust lang po siya. I-adjust lang natin siya. Ayan. And, huwag muna natin i-apply. I-click muna natin yung blend. And then, i-choose natin yung lighten. Yan. So, i-adjust natin siya. As you can see, nag-blend na po sila. So, i-adjust lang natin siya kung ano yung gusto natin. And then, punta tayo sa sticker. So, ayun, nag-loading yung sa Discover. So, ayan, marami kayong mapagpipilian dyan na mga sticker. So, yung ginamit ko is yung mga nagamit ko na kanina, yung sa recent. So, I choose yung flower crown. So, i-adjust lang po siya para ma-fit sa ating ulo. And then, nag-add ulit ako ng sticker. Yun, yung may sa frame po siya, guys. And, ayan, nag-fit na po siya. So, wag mo nang i-apply. I-click muna natin yung erase. And then, i-erase muna natin yung mga pink-pink sa mukha natin. Ayan. And, click apply. And, after applying, pwede din po kayong magdagdag ulit ng sticker. So, ang pinili ko ay yung sparkle. Ayan yung mga diamond. So, i-adjust lang natin kung saan natin siya gustong ilagay. And then, apply. And that's it. Save. Ayan. Na-save na ang ating in-edit na dripping effect. So, titingnan natin sa photos kung andyan na ba. So, ayan, sa PicsArt. So, yan yung ginawa natin kanina, guys. Yan yung picture ko. And then, yan yung kaibigan ko, Lanimita Bernal, Alice Balaba, and Rene Miragasaw. Sila po yung nagpagawa ng dripping effect.